Okay, ito po yung laptop ni customer na ating aayusin. Ito pong laptop na to is Celeron lang siya. So, in-advise ko po kay customer na SSD po ang ipalagay niya para mas mabilis. Ito po. Medyo siguro na check na po ito ng iba dahil nakikita nyo naman po kulang na po yung screw nya. Eto, kulang na po. So ating buksan na ngayon para ma-check natin yung hindi natin kailangan i-check yung hard drive nya kasi talagang di na po siya ma-detect. So kailangan talaga replace na kaagad natin. Ipakita ko naman kay customer na talagang sira na yung hard drive nya. Open natin. Itong mga ganitong klase ng laptop is madali lang naman siyang tanggalin yung case nya kasi isang buo siya. Meron kasi mga laptop na mahirap siyang disassemble. Ito po, medyo dahan-dahan lang natin siyang i-open. Ayan, okay na po. Sa ibabaw po ito. Tanggalin po natin yung sa keyboard nya. Touchpad. Okay, ito na po. Ayan po. Nakikita natin medyo madami siyang dumi. Ayan, sa mga laptop, sa mga gumagamit ng laptop, required din po yung palinis po kayo ng laptop nyo. Kasi yan din yung isa sa dahilan kung bakit nasisira ang laptop. Siyempre, hindi na makalabas masyado yung init niya dahil sa naharangan ng mga alikabok ito. Kagaya nito. Kita nyo sa pan niya. Madaming alikabok. So ngayon, ito po yung hard disk niya, tanggalin natin. Ito po yung ating papalitan ng SSD. Siguro mga 6 months, 1 year. Siguro mas maganda, nalilinisan din po yung mga laptop natin dahil syempre depende sa paggamit. Kapag ang paggamit ng laptop is talagang babaran, hindi may iwasan dyan yung kagaya nitong nangyari dito. Makikita nyo. Ito po yung hard disk nya. Ayan po, makikita nyo. Medyo, ayan. Oh, maraming dumi. Ay, yung humaharang po yan sa pan, hindi makalabas yung init nya. Kaya maganda, linisan yan. Linisan na rin natin. Sama na linis. Laptop, computer, required po talaga linisin. Kasi hindi po talaga naiwasan dyan yung mapasok ng dumi, ng alikabok. Linis-linis. Ayan, i-vacuum natin para
matanggal yung mga maliliit na dumi, wala nang maiwan. Ito po, dahilan po talaga ito ng pagkasira ng ating mga gamit, yung dumi yan. Minsan may nagtatanong ng mga customer, ba't ganun? Bigla na lang hindi nabubuhay yung computer o laptops dahil nga sa hindi na nalilinisan. Performance din po ng laptop and computers natin bumabagal, isa rin pong dahilan yon. Ito po yung ating ilalagay na SSD. Total ito naman pong laptop na ito is ginagamit lang pang online class. So sinabi ko kay customer na kahit 120 gig lang na SSD ilagay, okay na yun. Ito po. Hello, Valero? May binibig sakay, ano ka ba? Ito po yung hard disk niya, sira talaga to. O ang dahilan po ng pagkasira ng hard disk, yung mga improper shutdown. Pagka ginagamit natin ang laptop, computer, matapos gamitin, shutdown ng maayos para hindi po ito nasisira. Ito po yung unang-unang tatamaan sa ating computer kapag improper shutdown. Kasi dyan po nakasave yung operating system, tumatakbo, biglang papatayin, makukura po ang operating system. Tapos lagay po natin yung SSD. Kung paano natin tinanggal yung hard drive, ganun din natin lalagay yung SSD. Ito po, lagay na po natin. Okay. Swak. Balik na natin yung screw. Ang kagandahan po sa SSD is times 10 yung speed niya compare sa hard drive. Yan po ang kagandahan yan. Kaya yung mga nagpapa-upgrade ng laptop and computer, ito po yung una kong ina-advise sa kanila. Kung 4 GB RAM, mataas na processor, SSD na lang pag naka-hard drive. Hindi siya basta-basta nasisira. Hindi kagaya ng hard drive. Mechanical. Ito, balik na po natin para matest natin. Kita natin kung na-detect po yung ating nilagay na SSD. Libre po magtanong, walang bayad. Ito po, lalagay po natin yung sa touchpad nya. Lagay natin. And sa keyboard. Okay. Okay po. Ilapat po muna natin para hindi siya masyadong maggalaw yung mga parts sa loob bago natin i-open. O yun, no. Saksak natin yung charger nya. Try nating i-open. Yun, boom. Kita na po yung SSD na nilagay natin. Ito na po. Yan na po yun. 120 gig SSD.
Okay, ngayon po, i-reformat na po natin. Lalagyan na po natin ng operating system. Ang kagandahan din po sa SSD, napakabilis pong mag-reformat. Minsan 15 minutes lang tapos na. Kaya sa mga may laptop dyan and computer, linis-linis po. 6 months. Tapos mas maganda yung mga computers po natin is nalalagay natin sa nakikita po natin, wag sa ilalim. Kasi minsan sa ilalim po, marami ng alikabok din natin na papansin. Yun po talaga isang dahilan po yun ng pagkasira ng ating mga computer. Sobrang kapal na po ng alikabok. Nag-overheat na minsan. Hindi na ma-open. Ayun. Okay, yan na po, nag-restart na ang ating laptop na ginagawa. Basta ang laptop is na-open pa naman, may display pa, magagawa pa po yan ng mabilis. Madaling i-check po ang laptop kapag may display. Mga parts lang ang karaniwang problema kapag ganun. Pa-follow na lang po ang ating page, Gayganet Artworks and Computer Services, para sa iba pa pong mga posts na makakatulong po sa inyo. May mga computer and laptops problema, okay, ito na po, tapos na ang ating, malapit na matapos. Lagyan na lang natin ng name. Ito, okay pa po itong laptop na to. Magagamit pa po ito ng matagal pa. Basta lagi lang pong lilinisin. Linis din po pag may time. Pag hindi kaya pong linisin, huwag pong pangahasan. Ipalinis po sa marunong maglinis. Dahil minsan po nakikita nating madali lang, pero kapag tayo nang gagawa, ay sablay. Kaya po, palinis na lang po natin sa marunong. Okay na po ito. Thank you po sa customer na nagtiwala sa ating paggawa. Okay, install na lang po tayo ng mga application, and then okay na po ito, ibabalik na natin sa customer. Okay po, maraming salamat po. Please follow and share po ang aking page. Okay na po ito, nag-restart na. Iyon, napakabilis pa. Nakita nyo po, ganyan po kapag SSD ang gamit natin sa ating computers and laptops.